Mga kapamilya, bago nagbukas ang mga pintuan ng 91st season ng unang Collegiate Athletic League ng ating bansa, ay marami mga eksperto at analitiko sa larangan ng basketball na nagbigay ng kani-kanilang mga prediksyon ng mga koponan na posibleng papasok sa Final Four. At ang mga kabilang dito ay ang 5-time defending champion San Beda Red Lions, the powerhouse Perpetual Altas, the intact Cherry Heavy Bomber Squad, at last year's finalist Arellano Chiefs. Hindi po nababanggit ang Letra Knights. Well, that's already history. At makalipas ang mahigit isang buwan, Colegio de San Juan de Letran find themselves the only undefeated team and the dark horse in NCAA Season 91, while Arellano, as predicted, is one of the top 4 teams in the league today. On a payday Friday, sa huling araw ng Hulyo taong 2015, ay magbabanggaan for the first time this season ang dalawang koponan na exciting ngayon, ang Colegio de San Juan de Letran Knights at ang Arellano University Chiefs. Hello Philippines at sa ating mga kababayan all over the world watching via the Filipino channel. Para po sa ABS-CBN Sports, ako po si Andre Felix, reporting for duty, at aking mga kasama para sa ngayong araw ay knows a thing or two about college basketball dahil isa rin siyang former collegiate star point guard na si Mikey Reyes. Mikey, hello and good afternoon. Alam kong excited ka na rin para sa larong ito. First off, good afternoon Andre. Good afternoon everyone watching at home. Sobrang excited na ako sa game na to. Sobra. I've been waiting all week for this game, and why not? 2 of the hottest teams in the league today will go at it. Maglalaban, magpapatayan para sa ating top spot. Kita mo naman, Andre, 5-0 Letran. And they've gone up against championship contending teams. Wala silang talo. Ito namang Arellano Chiefs. They actually lost their first game against GRU. Pero 4 straight wins and they find themselves at the 3rd spot. If Arellano wins, they force a 3-way tie at the top spot. If Letran wins, lalayo pa sila sa Beda at saka sa Letran. Exactly, Mikey. The implications of this ball game at hand couldn't get any higher. Because Letran, of course, is trying to go for that solo spot in the team standings. At isa sa mga dahilan kung bakit nangunguna sila ay dahil sa 1/3 of their big 3 na si Ray ng Bata. Kung tayong lahat nagulat kung nasa ng Letran ngayon, ang hindi nakakagulat ay itong si Ray ng Bata. After a stellar season last year, he continues to emerge as one of the top players of the Letran Knights. Kita mo naman, Andre, last game nila against Perpetual F, and again, a championship contending team. He scored 15 points, grabbed 7 rebounds, dished out 2 assists, and he's doing it on both ends of the floor. 5 steals and 1 block. But of course, we cannot forget the other 2 of the big 3, the Ant-Man Mark Cruz and Kevin Racal. Tama yan. Kung ang Letran naman ay may quote-unquote big 3. Ito naman kupunan ni Coach Jerry Codeniera and the Arellano University Chiefs ay meron isang player na sinasabi na kapag alisin mo ay parang tinanggal mo na rin ang makina ng isang sasakyan. Ito na nga, si Giovanni Halalo. Eksakto, Andre. Ito nga si Giovanni ang nagdadala sa Arellano. Alam mo ba siya na rin nagmamaneho ng bus nila papuntang arena? Ito nga si Giovanni. Kita mo naman, 8 points, 16 assists. Medyo malas siya last game in terms of scoring, only 3 for 14 from the field. Pero Dre, 16 assists. That's already 32 points. Kaya like you said, tanggalin mo si Giovanni Halalon, malaking problema ang mangyayari para sa Chiefs. Mikey, itong si Giovanni Halalon, I'm sure naiintindihan mo ang sitwasyon niya. Dahil ikaw bilang isang former star point guard of your team yourself na talagang binuhat mo ang iyong koponan, na inaasahan ng iyong koponan. Itong si Giovanni, ano ba ang kailangan niyang gawin para matalo itong koponan ni Mark Cruz at ang Letran Knights? Well, unfortunately, I never experienced fighting for a Final Four spot. What more, a top spot. Pero I think Giovanni needs to read the defense. Kung ano man ang ibato sa kanya ng Letran, mag-adjust siya in-game. But it will also help if ito nga, mag-step up ang mga teammates niya na si Nichols, Salado, and Holtz. And kung sino man ang willing mag-step up, I'm sure he will welcome nitong si Giovanni Halalon. Alam mo, napaka-exciting talaga na makita kung kakayanin ba ni Ant-Man Mark Cruz makakuha ang kanilang 6 na panalo kontra dito kay the bus driver Giovanni Halalon and the rest of the Arellano University Chiefs. Mga kapamilya, kung gusto nyo po makisali sa aming usapan, ay puntahan naman natin ngayon ang ating pangatlong kasamaan sa ABS-CBN Sports Broadcast Team. Walang iba, kundi si Binibining Myrtle Sarosa. Hello, Myrtle! Yes, Andre, bago natin sabihin ang game, nakunin na natin ang ating mga cellphone at tablet at kunin na natin ang ating hashtag for the day, ang hashtag NCAA Season 91 at hashtag CSJL versus AU. Kung meron kayong mga comments, suggestions, o kung meron kayong mga selfies tungkol sa game na ito, tag nyo na kami, share nyo na kami, matay nyo. Ma-i-air namin yan live dito lang sa NCAA Season 91. Balik muna sa'yo, Andre.
Thank you, Myrtle. Tama yung sinabi nga ni Myrtle. Mikey, tag nyo lamang po kami. Gamitin lamang yung mga hashtags na nabanggit nga ng aming kasamahan na si Myrtle. Mukhang handa na tayo. Handa na ang ating mga manlalaro. At handa na rin ba kayo mga kapamilya? Kunin nyo ng inyong mga popcorn, inyong mga inumin. Mag-restroom na kayo kung kailangan nyo. Dahil susunod na po ay ang labanan ng Letran Knights at Arellano Chiefs dito lamang sa ABS-CBN Sports and Action. Handa na kayo? Game face tayo! Game face tayo. We are live from the Pinoy Flying Arena here in San Juan on ABS-CBN Sports in Action on high definition on Balls HD Channel 167 on Sky Cable and worldwide through the Filipino Channel. This is your Friday main event in your Season 91 of the NCAA. Let us meet the starters. First, for the current undefeated Colegio de San Juan de Letran Knights. At power forward number 4, Felix Apreco. Forward number 16, Kevin Lacal. At center number 5, John Soliano. Point guard number 8, J.P. Calvo. And the off guard number 6, Ray Nambata. Rookie head coach of the Knights is Alvin Ayon. And now the starting five for the Arellano Chiefs. Power forward number 13, Alan Enriquez. Forward number 14, David Ortega. At center, number 19, Mark Tano. On your screens, ngayong Payday Friday, and to end our Week 5 of the NCAA, it's Letran versus Arellano. Starting 5 for Coach Alden Ayots, JP Calvo, Ray Nambatak, Jom Soliano, Felix Aprico, and the veteran Kevin Racal. Para kay Coach Jericho Dinero, it's Giovanni Halalon, Donald Gumaro, Allen Enriquez. It will be David Ortega and Rani Martano rounding it up para dito sa Arellano na naka-blue ngayong araw, Letran in the red jerseys today, Mikey. Malaking adjustment dito yung ginawa ni Coach Jericho Dinera. Andre Ortega starting at the 3 spot. Small lineup agad itong Arellano Chiefs. We'll see how this goes. Tatapatan nila itong, alam naman natin, Letran is not the tallest team in the NCAA. The tallest player is 6'5", na bihira naman maglaro para kay Coach Alden Ayo. Tano making his presence felt right away. Medyo binigyan na agad ang Letran Knights. Tingnan natin kung anong mangyayari dito.
Tingnan natin kung itong Arellano, sabi nga ni Coach Jerry, they will try to be very physical against a pesky Letran squad na batak sinimulang kagad mula sa labas. Ito naman yung isang hard worker na si Felix Aprico na hindi mo matatawarin, Mikey. That's what he does for the squad. Get offensive rebounds. He may not be the most skilled player for Letran, pero yung hard work nito, iba. Yung passion niya, yung intensity niya to get each rebound, iba. Kaya nakakatulong talaga to para sa Letran. Bola pa rin ng Letran, 5 segundo sa kanilang shot clock. Soriano, tinignan ang depensa, pero ilistaw na para sa unang 2 puntos ngayong araw and ngayong laro mula kay John Soriano. After that, hello from Mr. Tano, hindi nawala ng kumpiyansa itong si Soliano. Tumira agad sa mukha rin ni Tano. At unang puntos naman para sa Arellano ay sinimulan ni Allen Enriquez. So hindi natin makikita yung mga ibang familiar faces like Zach Nichols isn't starting, Beyonce Holtz isn't starting for Arellano. Para naman sa Letran, alam naman natin Mark Cruz usually loves it coming from the bench. That's what's nice about both teams. Malakas talaga yung bench ng parehas sa team na to. They each have one scorer on the bench right now. So we'll see kung ano mangyari pag pinasok itong mga to. And Felix Aprico, the 6'3" undersized forward, gets his first 2 points. Ray ng Batak, tinawagan ng unang personal foul at unang team foul ng Letran, Mikey. Aprek showing me agad, may short jumper ako, Mikey. So hindi lang pala intensity ang pinapakita nito. Tingnan natin gagawin ng Arellano dito. Pinoposte nila si Giovanni Alalon against a smaller JP Calvo who is starting as their point guard. Calvo binangga ni Alalon, and Alalon will be called para sa kanyang unang personal, pangalawang team foul ng Arellano. So talagang pinapagalo ng Arellano ang laro. They are gonna stop every fast break that Letran could find, Mikey. Ayan ang maganda sa dalawang team rin na to, Andre. Talagang takbuhan. Yun ang strength ng both teams. So it will be interesting kung sino ang mananalo sa slow-paced game. JP Calvo ang nagsiset up ng opensa ni Coach Aldin Ayo. Aprico mula sa taas, binabantayan nga ni Rani Martano ng Batak, the curl ng Batak. Ganda ng tapik doon ni Giovanni Alalon. Nakuha ang bola ng mga Arellano Chiefs. They don't have the numbers, so they will try to pull it out. Tano has it, and wisely binigay kay Giovanni Alalon. Ganda ng pass sa and there's that first assist from the bus driver, Giovanni Alalon, and the point to Enriquez. And that is exactly what Alalon brings to the table. Kailangan maging aware itong Letran sa mga passing lanes. Pag si Giovanni ay dumrive, doon siya magaling, doon siya kumukuha ng kumpiyansa sa pagpasa niya. Balikan naman natin ngayon ang ating kasamahan na si Myrtle Sarosa. Andre, bago nga nag-umpisa ang game natin kanina, ay nakausap ko ang dalawang captains mula sa dalawang pupunan. Nakausap ko nga si Giovanni Alalon at si Mark Cruz bago nag-umpisa. At kung nakausap ko si Giovanni, sabi niya sa akin, ay nakakaramdam sila ng konting kaba for today's game. Pero nag-prepare talaga sila ng kanilang defense laban kay Ray ng Batak at kay Mark Cruz. At gagamitan talaga nila ang kanilang big men for this game. At ang sabi naman ni Mark Cruz ay for this week ay nag-prepare talaga sila by using their team building para mas makafocus na for today's game. Samantala, gusto natin batiin itong dalawang team captains dahil nag-celebrate sila ng birthday nila this week. Happy birthday po kay Giovanni Alalon at kay Mark Cruz. At today, meron din tayong player na nag-celebrate ng kanyang birthday. Happy birthday to Julius Cadaves. Mga Leo boys sila. Balik muna sa iyo, Andre. Thank you, Myrtle. Oo nga, no? Ang dami nagsiselebrate ng kanilang kaarawan ngayon, Mikey, mula sa parehong koponan. Sa linggo, birthday nga ni Giovanni Alalon. Dumaraib si Donald Gumaro. At Aprico, ito talaga yung sibag ng Aprico. Nakal on the run ng Batak, pinag-isipan, lumapit ng Batak, bumukod. Aprico is there, binangga. At pupunta siya sa free throw line para sa dalawang free throws. At unang personal foul ni Donald Gumaro, gusto namin banggitin. Nung nag-report si Myrtle, tinawagan nga itong si Giovanni Alalon na kanyang pangalawang personal foul. Pero bago nun, this strong move of the game brought to you by Smart Live, the Smart Life, the assist from Alalon to Enriquez. Mikey, tatanungin kita. Nung ikaw nakakuha ka, I'm sure, ng dalawang personal fouls early in the ballgame, nilalabas ka ba ng coach? Tingin mo, tama lang na si Coach Jericho Diniera, he will leave Giovanni Alalon with 2 personal fouls on the hard court? I think tama naman itong ginawa ni Coach Jerry, Andre, kasi alam natin siya ang bus driver, siya nagdadala dito sa Arellano. They cannot afford to let him sit down early in the game, kaya responsibilidad din ni Giovanni na hindi na pumaul. But to stay aggressive, kasi kung hindi siya aggressive, parang wala din siya doon. Kaya it'll be interesting to see kung paano mag-a-adjust si Giovanni.
Arellano being very patient with their offense. Libre for the great floater to si Donald Kumaro in the lane, Mikey. And that is exactly what you were saying during the pregame, Andre. The other players need to step up. And that was not coming from Giovanni Halalon. So ito, pinapakitaan tayo na tutulungan nila si Giovanni at sina Holtz today. Sa huling laro nga nila, kalaban ang San Sebastian, itong si Giovanni Halalon ay hindi nga gumawa masyado ng puntos. He struggled from the field with 8 points, pero nagkaroon naman siya ng 16 assists. So, being isang point guard na talagang inaasa ng oponan, mas pabor ba na pumuntos o umasa na lang o magkaroon ng assist ang isang Giovanni Halalon, Mikey? Sa iyong pananaw? Well, I've watched Giovanni numerous times before. Actually, during their 3 games, ako yung nag-cover sa kanila and I can see na pinapaandar niya yung buong Arellano. So, I feel na papabayaan ko na lang siyang score if that's the case. Kasi there will come a time na pag siya na yung sumuscore, hindi na niya nadidistribute yung bola. And yun yung kalaban ng, yun yung mahirap sa Arellano pag naiikot na niya yung bola, tumitira ng 3 points si Nichols. Nakakakita na ng short stabs itong si Holtz. Yun yung mahirap doon. So I think at the end of the day, mas i-eliminate mo na lahat ng kakampi ni Giovanni, pabayaan mo na siya. But we'll see kung ano adjustment dito ni Coach Aldred. At ito na nga, full court trap. Nakilalang-kilala ang Suicide Squad o Letran Knights kung tawagin. Kaya nga sila tinatawag na Suicide Squad ngayong NCAA Season 91 dahil sa patayan nilang defense na ginagawa at pinapahirapan ang lahat ng kupunan na kanilang naharap. 5 under 24. In the big case, binigay kay Tano, hindi niya spot yun. Masyadong malakas. Nakuha ni ng Batak. Nagtitilian ang mga estudyante mula sa Intramuros. Nahihirapan si ng Batak. Sumigzag, umikot, umihit, pumasok sa loob si Ray ng Batak, Mikey. Wow, Andre, kita mo naman yan. Akala ko mawawala na. Pero yung mga sidestep, sneaky itong sinang Batak in the lane. Sabi ng Batak, teka lang, dalawa kayo, inikutan ko. Ito si Tano, muntik na tayong mapatayo doon ni Ray ng Batak. Si Halalon naman ngayon. Halalon will take it all the way. Good defense by Rakal. Afriku has it. Ito yung magandang depensa na pinapakita ng Letran. Inaabangan nila yung mga drive ni Giovanni. Nakakadalawang supalpal na sila kay Giovanni. Tingnan natin kung magpapatuloy ito. Tatawag muna ng timeout si Coach Alden Ayo. Lamang po ang Letran. Gis sa 6 kontra sa Arellano University. On your screens, Jom Soliano at ang Colegio de San Juan de Letran Knights. Itong si Jom Soliano, he is just 6'4", an underrated and undersized big man para dito sa Letran, Mikey. Isa to sa mga nakakagulat na players ng Letran this year. Jomari Soliano last game against Bright Akweti and Prince Eze. 14 points, 6 rebounds, 1 assist. And again, both ends of the floor, 3 steals and 3 blocks. So against a tough tandem na si Eze at si Akwete, nagpakitang gilas pati itong si Jomari Soliano. Baklase din yung puso nitong batang to, no? Jom Soliano nakalaban na sina Ola Adiogun, Art de la Cruz, sina Eze nga, pati si Mr. Brightside, Bright Akwete. Pero talagang nilalakasan niya ang loob niya, nakikipagpanggaan. Panoorin muna natin. Ito, hindi natin malaman kung paano. Akala mo, wala na. Pero si ng Batak tuloy-tuloy, zumigzag. Parang lang sa Baguio. Ito si ng Batak para sa fast play of the game brought to you by Smart Live, the Smart Life. At pinasok na nga ni Coach Jericho Diniera ang konduktor ng bus driver na si Giovanni Halalon. Pinasok niya si Kent Salado. I think with the Letran Knights, nung simula pa lang, kaya siguro hindi sila masyadong inasahan ng mga manonood. Kasi wala silang legit big man. Akala nila hindi makakalaban sa ilalim itong team na to. Pero they are showing, hindi namin kailangan ng import. Hindi namin kailangan ng malaki. Puso lang lumalaban tong Letran. Nasa loob na nga ng hardcourt si McJerluib at si Ant-Man Mark Cruz. Magandang matchup to, Mark Cruz versus Giovanni Halalon. Naka 2-3 zone ang Arellano ngayon. They swing it over to ng Batak. Cruz mula sa parking lot ng arena. Nakakuha ni ng Batak ang offensive rebound. Nice look inside to the Ant-Man, no go. Afriku!
Iba kasi yung Felix Aprico, no? Sinasabi nga ng iba, import ba yan, Dre? Import. Sabi ko, hindi. Galing Northern Samar yan. Pinanganak yan sa Jerusalem, Israel. Pero, taga Northern Samar, itong si Aprico. Masarap nga naman magkaroon ng kakamping ganun. Talagang lalaban at lalaban lang sa ilalim. Eto nga, pinag-uusapan mo, Mark Cruz versus Halalo. The wait is over. And like we say, always sila ang top 2 point guards ngayon sa liga kasi medyo wala pa ngayon si Baser Amer. So itong dalawang taong talaga naglalaban and this is the first time they will meet up. So makikita natin kung sino ang aangat sa game na to. Felix Aprico, 6'3" forward. He gets the rebound again. 6 na ang rebound. 4 na offensive rebounds para kay Felix Aprico so far. 10 to shoot para sa Letran. Luwip ang mag-inbound mula sa baseline na hanap ito si Nambatak. Mark Cruz, tinuturo ko sa may pwesto si Soliano. And Nambatak fires. Wala. Sino na ako ng offensive rebound? Si Felix Aprico na naman. Ako na naman. Pero itong Arellano nagpapakita ng zone defense, 2-3 zone defense, and nakakatatlong mintis na sa labas itong Letran. It's time to bring it inside, and sakto, ayun na naman, si Ray ng Batak. And foul ang itatawag mula dito kay Beyonce Holtz, or D, na gusto niyang tawagan natin. Holtz, tinawagan ng kanyang pangalawang personal foul, nakakapasok lamang at ng Batak at the line. He will shoot for 2 where Ray has been averaging a stellar 89% free throw shooting. And minintis niya. Yun nga yung sinasabing broadcasters jinx kung tawagin. Mikey's jinx yan. Pwede. Ibang klase ng Letras offensive rebounds. Nakuha na naman ni Job Soliano. Humingi ng traveling violation si Coach Jerry Codiniera. They swing it over to McJur Luwip. It's 10-6. Lamang ng 4 ng Letran na hanap ng si Joe Soliano inside. I like how Ray ng Batak is playing early in this game. Talagang agresibo siya. Pumapasa siya, hinahanap niya yung open man. At the same time, nagke-create siya para sa sarili niya. But sakto, ito na. Beyonce Holtz making his presence felt right away with that short stop right there. Sabi niya ang alter ego niya, King Joffy, nakatato sa kanyang kanang kamay si Beyonce Holtz. That's what he does. A big man, 6'6", who could shoot from the perimeter. Aprico has it. It's still a 4-point game. Letran in command. Mark Cruz against a bigger Salado. Salado nahulog doon. Tapikan ng bola and Aprico. Just a monster from like with the rebounds. And Beyonce says enough is enough. Salado has it. Tinatakbo ni Salado. Nabinggay kay Enriquez. Pinalik kay Salado. Ibang klase yung pace natin dito. May back and forth. Yung energy ng crowd natin. Nadadamay tayo. Parang tayo nakainom ng 5 kape dito. As much as you wanna run for both teams, kailangan mo rin bumaba agad kasi pag nag-miss ka, nag-commit ka ng turnover, siguradong tatakbuhan kayo ng kalaban nyo. Kaya importante rin na bumaba kayo both on offense and defense. I like this matchup. Andre. We have Giovanni Halalon and Kent Salado for Arellano, but we also have Luwib and Mark Cruz for Letran. Right. So, parehas small lineup. So, tingnan natin kung sino ang magwawagi. Surprisingly, pinasok ni Coach Jerry Codiniera itong si Donald de Guzman, who hasn't played much. Actually, ang average niya, just 2 minutes per ball game. And he is in. He's wearing jersey number 15 para kay Coach Jerry. Well, bumunot na agad dito si Coach Jerry. Nakita niya yung problema niya when it comes to offensive rebounding. So, from the bench, manap siya ng intensity, ng lalaban lang, kukuha ng defensive rebound. So, we'll see kung gagana itong adjustment na to. Pinostihan ni Rakaldon si Halalo. Tuloy-tuloy naman itong si Conductor. Kent Salado binangga ni McJur Luwip para sa kanyang unang personal foul, pang-4 na team foul ng Colegio de San Juan de Letran. And the defense minister wants to talk things over. It is a slow-paced game, low-scoring game so far. 12-8 lamang pa rin ng 4 ang Letran. Yan nga ang ating mga magagandang mga manunood dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan. Smile, you're on cam. Ladies.
At kahit traffic sa labas, alam ko pong nakikita natin ang mga tweets ng mga tao, traffic nga daw. Dito naman ang mga tao ay nagsiksikan sa loob ng arena. Tingnan muna natin. Yung sabi mong mga kakampi ni Giovanni Halalo na kailangan mag-step up. Ito, exactly what Giovanni needs today. Nichols, Kumaru, both 3 threes last game. Yun yung mga nakukuha ng teammates ni Giovanni pag drive siya ng drive and aggressive siya. While itong si Enriquez from under the basket, 13 points din. Ito rin si Salado, ang running mate. Kaya sinasabi mo nga ang konduktor ng bus driver, itong si Kent Salado. Julius Cadavis, pumasok na rin sa loob. First day boy. 2-2-1 ang ine-employ na depensa ng Arellano ngayon. Masyadong malakas ang pasa doon, turnover para sa Letran. So mukhang napaganda ang adjustment sa depensa ni Coach Jericho Deniera para sa Arellano, Mikey. And makikita natin yung inukuna itong si Giovanni. Alam, we will see how Arellano will react without their floor leader. Bumaru, naipit dun sa trap nitong Letran defense. Natapik daw ng isang nakaasul, kaya babalik ang bola sa mga nakapula na Letran Knights. Dalawa na lang ang kalamangan. Pinakamalaking kalamangan ng Letran ay 6 kanina nung score ay 12-6. Bong Quinto nasa loob na rin. Itong set shooter ni Coach Aldin Ayo and the love from Macjur Luib to Jom Suliano. Di nagkonekta. Kaya balik ang bola. So turnover to turnover. Balik tayo sa Arellano. Good afternoon again mga kapamilya at sa lahat ng mga kababayan natin all over the world tweeting, watching via the Filipino channel. Mikey, basahin mo na. Well, kamukha ko daw. Ang dating King Knight na si Kevin Alas. I've heard that before. I'm not surprised. Pero hindi pa namin napag-uusapan ni Kevin yan. We'll see. Pag nakita kami, kung mag-agree kami na magkamukha nga kami. Good afternoon pala sa Alas family. Nakatext lang ni former head coach Louie Alas at ng Alas family and si Kevin. Magandang hapon sa inyo. Yan ang bench ng Arellano University. Zach Nichols is also in the game. They call him the Phil-Canadian gunslinger. Tingnan natin if he will turn on his 3-pointers in this game. Pinasok ng Donald Bumaru ng free throw. Jom Suliano ipapahinga. Ipapasok na ni Coach Aldin Ayos si Ray Publico. The 6'4 forward center for Letran. Maganda ang lineup dito ng Letran. Right lang to break this Arellano press. 2 smalls and Kevin Racal, the veteran at number 3. And right away, the Ant-Man showing us the range once again. Yes, Shot yes, mula sa 3 para kay Ant-Man Mark Cruz para sa kanyang unang 3 ngayong araw. At naagaw naman ni Bong Quinto, tumatakbo ang Letran. Quinto, binangga. At pupunta sa free throw line itong si Bong Quinto, foul on De Guzman, his first. Tingnan natin, one more time for this 3-pointer. Ilista mo na para kay Mark Cruz. You know what's funny about Mark Cruz, Andre? Kita mo naman when you look at him, he's really small. Yung tira niya, hindi siya masyadong tumatalon. Kaya malalaman mo na madiskarting bata talaga tayo si Mark Cruz. Hindi masyadong matangkad, hindi masyadong mataas tumalon, pero napupukulan ka talaga sa labas. Bong Quinto at the line, he is averaging just 50% from the free throw line in season 91. But he gets both tries that time. Inangat ang kalamangan ng Letran sa 5, 16-11. Masyadong aggressive ang depensa ni Bong Quinto. Tinuwagan ang kanyang pangalawang personal foul, Mikey. This is exactly what I was saying, Andre. Wala yung bus driver ngayon. Medyo nagsastruggle sila attacking this Letran defense. So I wanna see how long can Jericho Deniera take this. Ito, pinapanood niya to, tinitingnan niya, mag-a-adjust yan mamaya-maya for sure. Kahit wala yung bus driver na si Giovanni Halalon nga ng Arellano, nandiyan naman ang kanyang konduktor. Pero sabi nga nila, hindi naman tatakbo ang bus kung wala ang tsuper. At kung wala naman yung konduktor, wala naman pasahero. Tumatakbo lang yung bus. Kaya kailangan silang dalawa Kailangan talaga. silang dalawa. Cadavis gets both free throws to go. Tingnan natin ang tweet ni Christian Angelo. Jam-packed arena.
for the titanic clash between Letran and Arellano. Will the Knights turn this court into their house of chaos, or will Giovanni Alalon and the company have their say on that? Yun ang mga maraming katanungan na masasagot ngayong araw. McJerwib nakuha sa loob ang kanyang unang puntos. Balik sa 6 ang kalamangan, mababa ang scoring natin dito. Pabor ba para sa Arellano o pabor para sa Letran sa iyong pananaw, Mikey? I think this is good for Letran, knowing Arellano na talagang takbuhan yan. Paramihan ang score ang Arellano. Itong Letran, medyo marunong sila pumacing. Kaya nga naman, I think this favors Letran. And as of now, it does. So, we'll see kung makaka-adjust tong Arellano dito. And Allen Enriquez, tinawagan ng kanyang unang personal foul. Penalty na ang Arellano. Kaya babalik sa linya or pupunta sa linya si Ray Publico. I was talking to Mark Cruz, Andre, before this game. Eh, nung start niya, medyo napapaisip pa siya kasi he's used to starting eh. So ngayon, this year, binaba muna siya sa... Hindi naman binaba, pero off the bench muna siya sa bagong coach nila. Kaya nga naman, I asked him, anong pakiramdam? 5-0 kayo, it's obviously working. And he was saying na, yeah, he completely buys into it na. And he completely believes that it is for the best for the whole team. Kasi naman, pagpasok naman daw niya, right away, kailangan aggressive siya. Kaya, pinapakita tayo ng games na magaganda nitong si Mark Cruz kahit di siya nagsistart for Letran. Malaking bagay nga yun, Mikey, no? Gusto ko nga itanong pero nasagot mo naman din. So, hindi ko na itatanong sa'yo. Pero, yun nga, kasi si Mark Cruz, alam naman natin, ang laki nung binibigay niya para sa Letran, pero he accepts that off-the-bench role for Coach Aldinayo. And what's nice din naman, yung starters nila, hindi naman nagpapalamang. So, pagpasok ni Mark Cruz, very well in the game pa sila. Jamo, yes. Pag nag-start yung game, tapos doon sumama, nasa bench si Mark Cruz, doon medyo mag-alala itong Letran. Pero, tama naman, ang konduktor, hindi ko kailangan yung bus driver. Kita mo naman yung pihit niya sa ilalim. Hindi ko alam paano niya napato yun, Andre. Binanggana, may basket pa para dito kay Kent Salado. Parang binato na lang alahoy yung bola doon eh. Siguro may kasamang chamba na rin yun, Mike. Pero siyempre, sasabihin niya, sinadya ko yun, Andre. And the 18-year-old, Ongolo, the man who makes me believe or doubt my age. Feeling ko, 12 ako pag nakakatabi ko sa labas eh. Ongolo, checks in. Ay nasa laro na ngayon. So balasan ng tao si Coach Jerry para maibaba ang kalamangan ng Letran. Mark Cruz. 7 sekundong nalalabis sa ating first quarter. Mark Cruz na hanap doon sa gitna pero naagaw ni Salado. At doon po magtatapos ang ating unang 10 minuto sa ating laro. Pag manalo ang Letran, kuha nila ang solo spot sa team standings with a 6-0 record. Pag manalo ang Arellano, it will be a triple tie with San Beda and Letran. Mark Cruz and the Ant-Man and the Letran Knights the lead 21-16. Kami po ay magbabalik para sa second quarter. Direk Abet, alam na alam kung saan nakaposisyon ang mga magaganda at mga gwapong manonood natin dito sa The Arena for this big game. Ito nga, fight for first place. Actually, hindi. First place na ang Letran. Gusto sumama sa gulo nitong Arellano. Gandang hapon sa ating kasamahan na si Coach Martin Antonio, Coach Hammer na nanonood din ngayon. At kasama din sa ABS-CBN Sports natin na si Ginoong Eric Tipan. Magandang hapon sa inyo at si Coach Bunjing Akot. Napakaraming tao nang nanonood ngayong araw for this game to end our 5th week of the NCAA. Naagaw ni Salado, tumatakbo si Salado. Salado, muntik nang maagawan. Nahanap sa gitna doon pero foul. Bago na Bangga, si Louis ang tatawagan ng kanyang pangalawang personal foul. Unang team foul ng Letran sa second quarter, Mikey. I think Arellano needs to step it up on D. Kailangan nila sumabay sa gulo na kine-create nitong Letran sa depensa. Kaya maganda nga naman itong Salado-Alalon combination. Dumedepensa rin ito other than their offensive mindset. Masyadong napalakas ang tira ni Zamora pero
Pasok naman si Julius Cadavis na ngayon ay may 4 na puntos na para sa Arellano. That's his shot. Cadavis again, mid-range. Sinasabi sa akin dati ni Giovanni na he is really trying to give Cadavis some confidence para nga makatulong sa team nila. Kaya binibigyan siya lagi ng bola na itong si Giovanni. And that shot is good para kay Ray Publico. So talagang yung mga hindi natin inaasahan na pumupuntos ay gumagawa. Yung mga second stringers, third stringers ng parehong koponan, Mikey. At ito yung wini-welcome ng mga star players. Katulad itong si Giovanni, Mark Cruz, Kevin Racal, and Ray Nambata. Kaya tulungan nyo naman kami. Kailangan namin kayo para matalo natin itong malakas na kalaban natin. John Zamora natamaan doon, kaya pupunta siya sa linya. Tinawagan ng pangatlong personal foul si Bong Quinto. Small lineup here for Arellano. Zamora. Hindi ko alam kung sino ang 1, 2, 3 nila dito. Salado, Halalon, Zamora. So I guess, sabi ni Coach Jerry, bahala na kayo dyan. Kaya nyo na yan. Basta ibaba nyo yung bola. Umanap kayo ng puntos. Habulin nyo itong lamang ng letran. John Zamora averaging just 3 minutes per ball game in NCAA Season 91. Unang attempt niya na mula sa linya ngayong season. Zamora at the line. Mintes pareho para kay John Zamora. Andre, wait. Andre, punta tayo ngayon kay Mertz. Kasama si Mr. Diego Dario. Diego! Ayan yan. Mikey, kasama ko nga ngayon si Diego Dario, isa sa mga kaibigan ni Giovanni Halalon. Diego, nagkalaban kayo ni Giovanni sa isang summer league. Kamusta naman siya bilang opponent? Yeah, siguro masasabi ko na he's one of the best point guards in the NCAA right now. Sobrang galing niya na point guard, sobrang bilis, and sobrang mature na siya. That's why siguro nakuha rin siya sa Sinag, Pilipinas. So, he's really a good player. Diego, magkalaban kayo. Paano kayo naging magkaibigan kung competing teams kayo? Siyempre, we're basketball players. So, as basketball players, nagmi-meet kami. And sa court, siguro, sige, magkalaban kami. Pero off the court, we're really friends. Tapos, sobrang, yeah, he's really a friendly guy. Yeah. Sige, off the court, invited ka ba sa birthday ni Giovanni this August 2? Hindi ko alam. Siguro may practice sila. Sobrang, as a player, sobrang disciplined na tao ni Giovanni Halalon. So, hindi ako sure. Oo nga, napaka-busy niya with NCAA. So, let's just greet them a happy birthday. And balik muna dyan sa'yo, Mikey and Andre. Mertz. Yes. May gusto ko itanong sa'yo. Ano yun? Ipatanong mo kay Diego, sino ba daw mas magaling? Si Giovanni Halalon o si Mikey Reyes? Sino mas magaling mag-basketball? Narinig ko yun. Ngayon, siguro masasabi ko si Giovanni Halalon kasi si Mikey Reyes injured ngayon eh. Patay ka sa akin You mamaya, heard it Diego! from Diego. Balik na sa inyo dyan, ha? Maraming salamat, Marcel. At maraming salamat kay Diego Dario na dating teammate ni Mikey Reyes. Mikey, sama ng tingin mo kay Diego, ha? Ito nga, hindi makatingin sa akin si Diego ngayon. Pero tama nga naman. Anong lamang ko? Kahit Sa naman bus driver, hindi ka makatakbo. So, tingnan natin, pagbalik ko, papakita ko kay Diego. si Giovanni, bus driver, ikaw tricycle driver. Sa ngayon, joke lang. Balik tayo sa laro. It's the Phil Canadian Gunslinger. Yes, mula sa tres para kay Shaq Nichols. Siya naman daw, Nichols. Ayan na, nagpapakita na. Tingnan natin kung iinit na itong si Zach Nichols. Alam natin, pag uminit to, magiging malaking problema to para sa letran. Ganda naman, mang-ikot ni Bakjur Luib. Pero mas maganda, kick out kay Kevin Racal. Binangga na. May basket ba? Tumba pa rin si Kevin Racal. Alam natin nang galing yan sa injury. I was talking to him before the game. Last 3 games nga, last season na-miss na niya. And syempre may trauma pa rin kahit pa paano, pero you can see na talagang lalaban siya. Hindi na niya iniisip yung injuries niya. Pero Zach Nichols, ito na. Cha-ching! Tingnan natin kung first ito sa marami pa. Ito, makikita natin kung ano nangyari talaga dito kay Kevin Racal. Kevin Racal. Hindi nakita doon yung landing spot nitong si Kevin. Mukhang ililista natin ang tres para kay Kevin Racal and a possible 4-point play para kay K-Rac. Alam naman natin that the NCAA is very particular about these situations.
kahit hindi sinasadya, medyo binibigyan pa rin nila ng, tinitingnan nila, binibigyan nila ng second look kung ano talaga nangyari. Ayaw nila maulit yung mga ganitong plays. Kasi syempre, para sa safety ng players. Syempre, the players make the league. Without them, wala naman tayong lahat dito. So, safety nila ang pinaka-importante. At inilista nga ang 3 puntos para kay Kevin Racal. At Deontay Holtz mukhang papasok para kay Julius Cadavis. Hindi naman sinadya siguro, nagkataon lang na mali. Delikado nga yun. Yun nga yung sinasabi. Kahit naman sina Kobe Bryant, ayaw nila yung gano'n na pag nakalabas yung paa or landing dahil pwedeng matapilok yung player, pwedeng mali yung bagsak. Alam mo yan, Mikey? Well, kahit di naman sinasadya. May kilala akong player dati, hindi naman sinasadya. Itong si Gilbert Bulawan. Ito nga, sabi nanonood siya ngayon. Itong si Gilbert, physical to dati, pero hindi nananadya to, Andre. Alam naman natin, galing siya dun sa Baste teams of before na talagang Naabutan ko pa yan. Oo, nagsimula ako sa broadcast career ko sa NCAA. kilala sila ng mga Gilbert malilinis na Bulawan. players. Laro lang itong Quote mga to. unquote. Tingnan natin ang tweet ngayon ni Corinne Andrea. Mikey, go ahead, read it. Luwib ng Batak versus Halalon Salado. CDO's pride. Yes, yes. Magkakasama naman pala lahat ito sa CDO at doon ang galing natin. I'm sure masaya lahat ng mga taga Cagayan de Oro. At ito, watching NCAA Season 91. Go Letran. Go to 6 win. So pupunta sila sa 6 win. Puso, Letran Knights. At dahil tinawagan ng technical foul si Mark Cruz din, kaya Cadavis. Di mo na, yan napapasok si Deontay Holtz. Linawin lang natin, papasok si Deontay Holtz para kay Cadavis, but Cadavis had to take that free throw dahil nga doon sa tinawagan din na foul dun sa kabila. Only a 5-point lead here for Letran. Ayan na si Giovanni. Kailangan na niya gumawa. And right on cue. Ito na ako. Nagpapakilala na ulit si Giovanni Halalon. The bus driver. Maniwala kayo o hindi, unang 2 puntos pa lang yun ni Giovanni Halalon. Racal mula sa labas. Ilistong na para kay Kevin Racal. Pangalawang 3 ni K-Rack ngayong araw, Mikey. Cha-ching for K-Rack. Kita mo naman, Andre, talagang pinapakitaan tayo ng outside shooting nitong si K-Rack. Nichols to Holtz, cross-court pass to Bumaru. Masyado malakas. Nakuha ng Letran. Mark Cruz, inikutan, the good spin on Nichols. Racal, binalik kay Mark Cruz. Sabi nila, teka lang, mga padre, ayusin muna natin ang pensa natin. Racal feels he has that mismatch on Nichols. Mark Cruz, from 3 wala, and Luwib. Ito talaga yung offensive rebounding. Kahit maliit, itong suicide squad ng Letran Knights ay nakakakuha sila ng mga offensive rebounds, Mikey. Kaya naman itong Arellano, kailangan all 5 players are very conscious about the offensive rebounding of Letran. Kita mo naman ito si Giovanni. Right on cue, like what I said. This strong move of the game is brought to you by Smart. Live the smart life. Giovanni Halalon, being smart on the floor. Kailangan natin ng puntos ito. Magde-deliver ako para sa team ko. Ray ng Batak, binalik na ni Coach Alden Ayos sa loob ng hardcourt kasama ni Joe Mariciliano, Kevin Racal, Mark Cruz. At si Jeric Balanza. Racal, ginamit pa ang pantalon. Si Kevin Racal ngayon, may 9 na puntos na. Mikey, he is just averaging. Actually, he's averaging 11 points per game. So, dito sa first half, Kevin Racal is doing things for Letran. Timeout Arellano, Chiefs. Zach Nichols on your screens. Ito na po ang pinakamalaking kalamangan. 8-32-24. Kami po ay magbabalik dito lamang sa NCAA Season 91 live on ABS-CBN Sports and Action. Sweldo na araw ngayon, Biyernes, payday nga, Friday payday, nabanggit natin. Pero hello sa ating mga kapamilya or stuck in traffic or on the way here to the arena. Tingnan natin ang labanan ng Letran kontra sa Perpetual noong nakaraang Hulyo 23, kung saan nakuha ng Letran ang kanilang pang-5 panalo. Mikey, ito nga si Mark Cruz, key player ng larong yon. Tsaka yung points of turnovers nila, malaki ang lamang nila dito sa Perpetual Help. Kaya nga naman, we all know na itong Letran very physical sa depensa, lalo na sa defensive side ng floor. Talagang papahirapan ka nito. They will try to create turnovers. And
convert on offense. Mark Cruz just has 3 points today. Their leading scorer is Kevin Racal. Turnover para sa Letran, but naagaw ni Ray ng Batak. Ng Batak has it. Sabi ng Letran, set natin ang opensa, lamang tayo ng 8. Jeric Balanza, sinasabi ng karamihan, rookie sensation daw to, pero hindi pa masyado nahanap ni Balanza ang kanyang rhythm in Season 91. Mark Cruz fires away. Walang tinaman si Mark Cruz on that triple try, Mikey. Itong si Balanza, kung di pa nahanap yung rhythm, you can count on Mark Cruz to look for his rhythm, and that is what Letran needs. Di pa masyadong uminit itong si Mark Cruz. Very importante to stay aggressive. And kita mo naman, the bus driver. Ang ganda ng Mikey, pinasa ni Dionce, ganda ng pasahan. Nahanap si Halalon, nahanap si Nico Banga. That's what a Giovanni Halalon does, kaya nga bus driver, because he will take everyone to school. At siya talaga ang nagmamaneho nitong bus ng Arellano University. 32-26. Balanza, pinupostihan nila si Zach Nichols. Kung sino ang binabantayan ni Nichols, ginagamit nila yun as a mismatch, kaya pinupostihan si Nichols. Tingnan natin one more time this fast play of the game, brought to you by Smart. Live the smart life. Balanza needs to be quicker dun sa rotation nila yon. Every time Giovanni drives, he attracts a lot of the big men. So kailangan may rotation agad para sa mga drop pass. Pero talking about Nichols, as you were saying, he is not known for a defensive stopper. He's not known for a defensive player. But I talked to him the other day. Sabi niya na he is really trying because yun lang pala ang rason kung ba't siya inuupo minsan nitong si Coach Jerry. Jeric Balanza gets both free throws down. Nahihirapan ng Arellano, kailangan nila ibigay kay Giovanni Halalon for some organization. Tama nga naman, pag ang bola na kay Halalon, maayos ang opensa ng Arellano. Turnover there though. Balik ang bola sa Letran. Mark Cruz, tinitingnan at babagalan, and they will orchestrate ang kanilang opensa. Ginagamit ang pick ni Kevin Racal. Racal, napunta kay Balanza sa corner. Masyadong malakas. Halalon nakakuha ng rebound. Halalon, nahanap ang kanyang konduktor na si Salano. Huli ka, boy! Sabi ni John Soliano. Halalon, inside, gets the roll. Gets his first 2 points today, Mikey. Ang lambot ng finish ni Giovanni Halalon. Ang ganda talaga panoorin itong bus driver at konduktor ng Arellano. Talagang atake at atake. Tama naman si Giovanni, really trying to find his own rhythm. Driving, slashing, and scoring Giovanni Halalon. Tingnan natin doon, itong si Halalon gets that lucky bounce. Lambot no, Dre? Balanza against Nichols. Balanza, sinasabi kay ng Batak, pumunta ka doon. Baklase itong rookie na to, inuutusan ng kanyang mga veterano. Jeric Balanza finds Mark Cruz, 7 to shoot. Mark Cruz, ng Batak, make that Racal, wala sa labas. Tapos, shot clock didn't reset, walang tinamaan. Naring doon ang bola, balik sa Arellano. Naaga ni Mark Cruz, na save to Balanza. Jeric, all the way, no go. Nakuha pa rin ng Letran. And that is a smart move in the part of Ray ng Batak. Foul ang itatawag kay Kent Salado. And still the pesky Letran Knights showing us na iba talaga sila umabol ng bola. Offensive rebound after offensive rebound. And Arellano has yet to adjust to this type of game that Letran is showing. And ito, pinalik na naman. Para na naman kumuha ng rebounds itong si Apreku. So, even with the Preco out, rebound pa rin ang rebound itong Letran. Ganun, laban talaga, laban. Lalo na ito yung Ray ng Batak. Donald Gumaro, binalik din ni Coach Cherico Diniera para sa kanyang pupunan around the hard court. 3 of 5 at the line ngayong araw. Itong si Ray ng Batak. Na maganda nga kanyang free throw percentage in season 91, 89%. Itong si Ray Benedict ng Batak from Cagayan de Oro. At nakuha ang parehong free throws doon. Binalik ang kalamangan ng Letran, inangat ulit sa 8. Halalon, binabantayan ni Mark Cruz. Gumaro, all alone is their team captain, Nico Banga inside. So that was a good offensive sequence para dito sa Arellano Chiefs, Mikey. And it ended with a man na hindi masyado inaasahan on offense na nag-contribute din. Na malaking bagay yan. Ito na naman, Salado creating havoc dun sa backcourt. Actually, kontrapelo itong dalawang koponan na to, Mikey. Yung Letran and Arellano, may mga ibang parts na medyo pareho ang kanilang nilalaro.
Pero mas kilala itong Letran. Mas alam natin na kaya nilang bagalan yung laro. Pero as for Arellano, talagang tatakbo to. Aatake at aatake. Ito na naman, Salado. Ginamit ang pick pero moving pick kaya foul ang itatawag ng ating opisyales dito kay Deontay Holtz. Malaki to, Mikey. It will be his third personal foul in today's ball game. Kami po'y magbabalik. Hindi nagustuhan ni Deontay Holtz ang tawag doon. 36-30, lamang pa rin ang Letran ng Anyo. NCAA Season 91 labanan ng ating Letran Knights at Arellano University Chiefs. Ngayon mga kapamilya sa ating halftime, abangan yung ating mga top plays sa mga previous games natin na nagpahanga kay kina Marcelito Pomoy, kay Joven Baldinino at nagpakilig kay Miss Gretchen Pulido. Abangan niyo yan sa ating halftime, pero ngayon balikan natin si Andre at si Mike. Alright, thank you, Myrtle. Talaga, pati si Gretchen Pulido kinilig. Parang ako yung kinilig, Andre. Kaibigan natin yan si Gretch. Isang dating courtside reporter din yan si Gretch. Siyempre, napapanood natin siya sa TV Patrol ngayon as their star patroller. So good afternoon kay Gretch at sa lahat ng mga manonood natin sa Pilipinas, kahit saan ka man, sa Luzon, Visayas, Mindanao, watching via ABS-CBN Sports in Action Channel 23 and Balls High Definition Channel 167. Tumatawag ng play si JP Calvo na binalik na ni Coach Aldin Ayo. Inupo muna si Mark Cruz. Calvo ang nag-uuno, binabantayan ni Salado. It's Calvo versus Salado. Calvo nakahanap ng puwang. Jumumper si Calvo. Nakuha ni Giovanni Halalon, and that football quarterback pass nakuha ni Jom Soliano. Yan si Giovanni Halalon will really risk everything out there on the floor. Talagang hahanap yan. Pag may nakita lang yan na open, bibigay at bibigay niya. So you have to take the good with the bad dito kay Giovanni Halalon. Sabi naman ni Christine Yasay, di Halalon Salado tandem, the best. Proud Cagayanon. Ano? Cagayanon. Yes, Taga Cagayan. Cagayan de Oro, Okay. yes. So isang maayong hapon. Maayong hapon. Okay, good afternoon. 2 minutes left in our first half. Calvo, binaba dito kay Jom Soliano against Nico Banga. The rookie Soliano against the veteran Banga. Ginagamitan ng Hakim Olajuwon. Wow. Moves ito si Soliano. Ngayon ko lang nakita yung mga ganyang galaw mula kay Jo Marie Soliano. And for a rookie, binigay isolation play against a veteran in Banga. Kita mo naman, talagang inatake ni Solano itong si Banga. And ayan na naman, Giovanni with another turnover. Ito na naman, aatake na naman ang Letran. Apriko inabangan doon ni Salado, pero sabi ni ng bata, nandito ako, kukunin ko ang 8 puntos ko sa loob at lamang na naman ng 8 din. Itong Colegio de San Juan de Letran na may 6 na points of turnovers ng Arellano. Kung hindi nyo pa muna papanood ang Letran, yan ang kanyang laro. Ganyan nila ginagawa. Panurin muna natin. Ito si Jo Marie Soliano. Malaki mo lang yung dream shake kung tawagin against Banga. At yun naman, ito si Apriko. Akala mo wala na, pero nandun naman sinang batak sa loob. They may not be the tallest players on the floor, but they are, or could be, the most hardworking ones. 362 offensive rebounds na ata itong Letran today. Kita mo naman, nagbintis na si Apriko, pero ready itong mga kakampi niya. Ito na naman siya. Yun lang. Apriko, ayun na. Yung sinasabi, kanina pa hinihingi yan ni Coach Jericho Deniera. Parang nagnonobina na nga sa courtside natin. Sabi, tawagan nyo naman ng traveling violation, ref. Pero at the same time, itong si Coach Ayo, talagang kailangan niya ibigay yung mga mistakes na yun dito kay Apriko. Kasi nga, ang sipag din kasi, so nababawi niya agad. You have to take the good with the bad with all types of players. So yun na rin yung kay Apriko. Less than a minute to play in our first half. Hindi pa po lumamang ang Arellano sa larong nito. Lamang ng 10 ang Letran. Ito ang pinakamalaking kalamangan nila. Another turnover para kay Giovanni Halalon. Coach Aldin Ayo, does he like what he's seeing? The Sorsogon native who has gone a long way, a former Letran player, now doing a good job as the head coach of this unbeaten Letran Knight squad. And Giovanni Halalon having a hard time breaking this Letran defense. Nakakailang sunod-sunod na miscue na itong si Giovanni. Kita mo naman yung Letran ready talaga para dito sa bus driver ng Arellano. Macjor Luib, kalaban si Donald Umaro. Luib. It is a 12-second differential there. Nakuha ni ng batak, bagsak sa sahig.
Nakuha, nahanap si Raka. First 11 point today, Mikey. Their points are really coming off hustle plays. Kita mo naman, na-save ni ng Batak. Naipasa pa, nahanap pa si Rakal sa ilalim. Talagang kailangan i-match nitong Arellano ang intensity nitong Letran. Cadavis, a good up pick, good fly by. That was good for Julius Cadavis para sa kanyang pinubuntos ngayong araw na ito. 42-32. And pagkatapos ng 20 minutos na laro natin, 2 quarters, Zach Nichols, Mark Cruz, to Ray ng Batak leading all scorers now with 11 lamang ang Letran, 42-32 at the half. Sana po na-enjoy nyo ang top 10 plays natin doon na napanood natin kahit si Gretchen Pulido nga ay kinilig daw doon. Attention all PLDT Home and Smart subscribers, enjoy entertainment everywhere with the country's biggest selection of videos on demand from iFlix. Just visit IFLIX, that's iflix.com, and start your complimentary 14-day trial today. At the half, between Colegio de San Juan de Letran and Arellano University, lamang ang Letran ng 10, 42-32. Isang magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa ating mga kapamilya watching all over the world via the Filipino channel. Ako po si Andre Felix, kasama ang isa sa mga iniidolo kong former collegiate star point guard sa si Mikey Reyes. Mikey, this game has had all the hype. Talagang binild up natin, pero ngayon lamang ng 10 ang Letran against Arellano. Is it something that you expected to happen? Well, ina-expect natin lalaban itong Letran. Talagang tatakbo sila, intensity nila up there, at kailangan sumabay nitong Arellano. Kaya makikita natin kung kaya nila sumabay. Ito yung halftime stats natin. 35% for Letran. Pero bakit sila lamang? Kasi kahit 3 mintis yan, kukunin nila yung offensive rebound at makaka-convert sila in the end. Kaya nga naman, 14 offensive rebounds for Letran and only 6 for Arellano. Turnovers, kitang-kita. 14 for Arellano, 10 for Letran. Yung intensity, yung aggressiveness nitong Letran, especially on defense, creating turnovers for some free points. Ito nga, 10 points na ang nasa-score na dun sa 14 turnovers ng Arellano, Andre. And as we look at the shot chart, kita mo naman sa loob ang labanan. Kita mo yung puro asul sa loob. Pero itong Letran, nakadalawa pa lang sa labas. At ang absent din dito, yung outside shooting ng Arellano. Zach Nichols hasn't made a lot of threes yet. He's taken a few. Nakakaisa pa lang ata siyang convert. And I think it's important for them to set up the outside shooters of Arellano. Tingnan natin ang ating leading scorers. Ito nga si K-Rack or Kevin Racal, tying his average with 11 points so far after 20 minutes of play and 2 quarters. Ray ng Batak may 8, Jom Soliano may 6, hindi pa kumakana. Itong si Ant-Man Mark Cruz for Letran. Julius Cadavis surprisingly leading the way para sa Arellano with 7, Kent Salado with 5, Enriquez with 4, and Halalon also with 4. So we can expect in the second half, mag-emerge na itong si Ant-Man at yung bus driver ng Arellano. Makikita natin yung matchup na to. I am certain na dito magpapakitang gilas itong dalawang point guards ng both teams. Isang superhero na si Mark Cruz, the Ant-Man of Letran, at isa namang tagapagdala ng kanyang kupunan at nagmamaneho ng push ng Arellano na si Giovanni Halalon. Zach Nichols with only 1 3-pointer and 2 shots pa lang, and we know the gunslinger really lights it up. So makikita natin kung bibigyan siya ng mas maraming tira dito sa second half. Ang nagsimula in and out para kay Kent Salado. It's Halalon, Salado, Umaru, Beyonce, Holtz, and Alan Enriquez, the 5 for Arellano. Mark Cruz, stop and pop and no-go. Para naman sa Letran, Ray ng Batak, Mark Cruz, Kevin Racal, Felix Aprico, and Jom Soliano. Libre sa loob doon. Si Alan Enriquez na hanap. Nino ba? Giovanni Halalon. Yun ang sinasabi natin na kailangan tumakbo pababa ng depensa. Both teams kasi nga takbuhan ng labanan. So hindi lang sa offense pati sa defense. Kita mo yung Arellano nandun agad. 4 agad ang sumabay dito kay Ray ng Batak. So iniba ni Coach Jericho Diniera para may depensa. Pinasok muna sa loob. Itong 6'6
American player Yonsei Holtz from Long Beach, California with 4. Binaba ang kalamangan ng Letran sa 6. Ray ng Batak. Sumisigzag na naman ng Batak. But a foul. Tinawag ng ating opisyalis. Tingnan muna natin ang ating fast play of the game. Brought to you by Smart Live, the Smart Life. It was Salado over Yonsei Holtz for that easy 2. I really like the attitude of this Ray ng Batak. This kid really attacks the defense. Kita mo, medyo 4-on-1 yung nangyari kanina. Pero on the next possession, aatake at aatake pa rin. So I really like the mentality of Ray ng Batak. Sabi ni Mark Cruz, papatirahin niyo ako. Okay, pero Mintes, balik ang bola kay Giovanni Halalon at ng Arellano. Allen Enriquez, make that Donald Gumaro to Enriquez. Short on that short stab. At sabi ni Coach Jerry, set up muna natin opensa, and that is what Giovanni Halalon will do. Hinihingi ang pick mula kay Yonsei Holtz. Halalon, nahanap sa loob si Enriquez, natapik ni Rakal. 2 seconds left on the shot clock. Yun yung rotation na hinahanap natin ng first half dito sa Letran. Kita mo, nag-drop down kagad doon si Kevin Rakal, kaya hindi napasa doon ni Giovanni. Pero Donald Gumaro, ito na yung mga hindi masyadong inaasahan on offense, pero nagpapakitang gilas nga. 6 straight for Arellano. Malaking bagay yun. 42-38 na ibaba na ang kalamangan with a 6-0 run. It's down to 4, 42-38. Isang magandang hapon sa ating mga manunood mula po dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan, at magandang hapon din sa ating kasamahan, Coach Jude Roque, Team Manager of San Beda. Sabi ni Idol, I'm watching via live streaming while on the road at NLEX with Attorney G-Boy Cabocha, no? Si Attorney G-Boy. Sabi niya, nawala na daw yung signal. Di pa natin nabati, nawala na yung signal. Pero babalik yan. Download the I1 TV app. It's very useful. It's a trapping defense by Arellano, forcing almost a turnover. Itong Letran getting a toast of their own medicine. Kailangan yung receiver ng bola sa trap na yan, behind the ball. Hindi pwedeng forward pass kasi ready sumugal itong Arellano sa mga steals na yon. Buti na lang may live stream. Ito, hindi nawala ng signal, Andre. Damang-dama ko ang matinding labanan ng Letran at AU. So itong Letran na pinatikim ng kanila ding gamot na ginagawa. Yun nga, taste of their own medicine. Pinipress ng Arellano. Yonsei Holtz, no go. Enriquez, again, and Allen Enriquez ngayon may 8 puntos na. 2 na lang ang kalamangan na hinahabol nila ng Letran. Naagaw pa, Mikey, sorry. Sa latot. Matatay ba nila? Wala pa rin, Mikey. Pero kita mo, umangat na itong intensity ng Arellano. Pinapakitaan tayo na ito, sasabayan na namin yung gulo na ginagawa ng Letran. Sabi natin nung halftime, kailangan nilang sabayan itong Letran sa takbuhan, sa talunan, sa aggressiveness. Ito na, nagpapakita ng Arellano. Nandito na sila. Na-traffic lang, Dre. Galing pa ng Leganda yan. Salado tinawagan ang kanyang pangalawang personal foul. Pangalawang team foul ng Arellano. Luwib. Munti ka na maaga ulit. Mark Cruz pumukol na naman. Short. Yonsei Holtz. Naaga naman ni Antman. Mark Cruz. Binigay kay ng Batak. Nahanap si Soliano. Binalik ni Luwib kay Soliano. Ang ganda ng passing ng Mikey. Pinanggana. May basket pa. Ang ganda. Kala mo, nag-o-8 lang sila. Kala mo, practice eh. Wing to the middle, to the wing. Di ba naman? Oh, nilipat sa kabila. Binalik. Ikaw na ang lilay up, sabi ni Coach. And that strong move of the game is brought to you by Smart Live the Smart Life. And we hope that you're enjoying this game as much as we are here doing this for you. At the panels, Andre Felix at Mikey Reyes. At aming kasamahan at courtside, si binibining beautiful Myrtle Sarosa. 4. Balik sa 4 ang kalamangan ng Letran. But Arellano, tama yung sabi mo, ginanahan na at nahanap na nila ang rhythm nila. Halalon against Luwib. Halalon, it's good for Giovanni, the bus driver. Halalon with 6 today. Ang dali tignan pag si Giovanni ang gumagawa, pero ang totoo, hindi madali yon. Kita mo naman, full speed, spin move, same speed. Tapos drifting to the right, naka-floater tong si Giovanni.
At babalik sa ating hardcourt si David Ortega para kay Coach Jerry Codiniera. Nilabas muna si Donald Gomaro. 3 minuto ang nakalipas. Pagsak doon si Ortega. Wala kanyang balance. He gets up back up. Luib finds K-Rack. Kevin Racal against Yonsei Holtz. Racal over to Mark Cruz. Where is this offense going? Mark Cruz nahulog. Binatong bola. Luib. Racal. Free. 4-3. No. Mark Cruz wisely bringing it back out. Luib's turn. No. Nambana. Naagaw naman ni Ortega. Agawan ng bola. Racal has it. At tinawagan ng foul to stop this exciting turn of events, Mikey. Nagkakagulo ngayon. Dito ang Arellano at Letran. Inahabol lang yung bola ngayon. Pero kita mo naman, medyo gumugulo yung offense ng Letran. I'm sure Coach Ayo will adjust to this and find some kind of rhythm for Letran. As K-Rack heads back to the line, we will head back to Myrtle Sarosa. Mertz? Andre, kasama ko nga ngayon si Coach Jerry mula sa ating Arellano University. Coach, ano po yung kailangan natin gawing adjustments itong second half of the game para makabawi sa score? Well, actually, marami kaming adjustments na kailangan gawin. We have to do a better job in containing the shaded area. Medyo we were out-rebounded. And the second is we have to do a good job in sprinting back on defense. Medyo yun, marami kami lapses doon. And also with Nambata, he was penetrating at more itong last quarter. So kailangan ma-contain namin. Coach, ano po yung mga kailangan gawin ng ating mga players pa? Kaya as well, kailangan talaga sipagan pa. Kasi Letran, grabe ang game. Thank you very much, Coach Jerry. Alam mo, Andre, itong si Coach Jerry, deceiving to. Malaking tao to, pero ang bilis. Kita mo naman, ini-interview ni Myrtle to, nandito na kagad. Recorded yun. Recorded pala. Akala ko, ang bilis niya. Pinapanood ko siya dito live eh. Biglang nasa TV din siya. Ni-record natin yun. Para syempre, alam ka naman naman nagko-coach. Akala ko. Pero maraming salamat, bilis eh. Myrtle, para dun sa report na yon. And Soliano ay joins that double-digit scoring with 10 today. Yonsei, ang bounce pass, tumama sa paa. Mark Cruz, zigzagging, finding an open lane, nabitawan ng bola. Kaya babalik sa Arellano, sumisenyas ng play, ng defensive play, itong coaching staff ng Letran. Halalon has the ball. Halalon, binalik kay Halalon, and a foul will be called on K-Rack Kevin Racal. But I like how aggressive Mark Cruz still is. Hindi pa pumapasok yung mga tira niya. His breaks aren't coming his way, pero kita mo naman, atake pa rin because Letran knows they need Mark Cruz, especially in the fourth quarter. Iba yung tiwala ng Letran dito kay Mark Cruz. Si Mark Cruz may isang game na pumukol yata siya ng ilang 32 attempts ba? Oo, ang dami nun. Basta marami siyang pinukul. Pero at the end of the day, panalo sila. And he made those that counted. Enriquez inside. Yonsei has it. Yonsei with a putback. Yonsei Holtz. Yonsei with 6 today. At timeout muna tayo on the floor. Medyo hinihingal na si Yonsei, some fatigue kicking in for Holtz. They are down by 3, 47-44. Magbabalik po kami dito lamang sa ABS-CBN Sports in Action, Channel 23. Coach Jerry Codiniera, former legend and great basketball great defense minister, talking to his big man Yonsei Holtz. Balikan natin ang laro ng Arellano kontra San Sebastian nung nakaraang Biyernes kung saan nagtagumpay nga ang Arellano University Chiefs, Mike. If you look at the stats, Andre, kita mo naman, di kita all throughout hanggang third quarter, nung fourth lang medyo dito na pumutok itong Arellano. Kaya nga naman, natapos yung game ng ganong kalaki ang lamang, pero deceiving yun kasi
dikitan yung laro nyo hanggang fourth quarter. Foul before the basket doon. Halalon. Pangatlo na ni Gio. Penalty, sorry kagad siya sa coaching staff ng Arellano. Mark Cruz, ito yung magandang matchup. Mautak pang parehong manlalaro na ito. Parehong point guard. Who is the parehong future din ng basketball sa ating bansa. Mark Cruz minintis ang free throw doon. Mark has been averaging 87% from the line. Now has 4 misses at the free throw line in totality sa season 91. It's important that this bad game as of now does not get into Mark Cruz's head. I'm sure 15 minutes of action pa ang natitira dito. Siguradong sigurado ako na he will continue to find this rhythm. Ito nga kapit lang, Letran Knights. You're doing great. Just don't lose the face. 6-0. Luib short on that attempt. Tinamaan ang corner ng backboard. 3 seconds to shoot. Last touchdown ng isang Arellano University player. Kaya bola pa rin ng Letran. 3 segundo nalalabi sa kanilang shot clock. Racal has to fire away. Racal short on that attempt. Racal with the offensive rebound. Racal, the fake, the binanggana. May basket pa para dito kay Kevin Racal. And for the shooter to get his own rebound from the 3-point line, tingnan mo naman, binitawan ni Racal sa 3-point. Siya pa rin ang kumuha, siya pumihit, siya pumik, siya pinanggat, siya pa rin ang skumor. Kita mo naman to si Kevin Racal doing it all for the Letran Knights. Salamat doon, Mikey. Pang-apat na personal foul na ni Dionce Holtz kung kailan nakakakuha ng momentum itong Arellano sa tulong ni Dionce Holtz. With chipping in with 6 points today, kailangan yata siyang ilabas pero hindi. Ang nilabas ni Coach Jerry, si Alan Enriquez. 2 of 3 at the line. Itong si Kevin Racal make that 3 of 4 today. 15 points for K-Rac. Halalon against Soliano. Halalon to Zach Nichols. Salado. Holtz. Yonsei, the kick out to the wrong player. Goes to Nambatak. Luib has it. Over to Mark Cruz. Mark sizing up Nichols' defense. At bola pa rin ng Letran with 17 left on their 24, Mikey. Ito, agresibo pa rin si Mark Cruz. Kita mo naman, dinrive na agad itong si Zach Nichols. Yun lang, mabilis din yung baba ng Arellano on defense. And yun na nga, this is exactly what both teams need to do. Nilabas na nga si Dionce Holtz dahil may 4 na personal foul. Binalik ang kanilang kapitan na si Nico Banga. So it's Banga, Halalon, Nichols, Salado, and Gumaru to make that no. And John Soliano with 12 points now for Letran. Balik ang kalamangan sa 8. Jom Soliano really showing us that he is a force to be reckoned with, especially down low. Rookie pa lang yan, Dre. Munti ka naman. Nichols. Nahanap si Halalon. Has all day to shoot. No. Nakuha ni Nambatak. That was a great pass from Nambatak to Mark Cruz. But the tip is good for Kevin Racal. Now with 17 today. Grabe yung pasa doon ni Ray Nambatak. Hindi masyado napansin yon kasi nga ang ganda nung putback doon ni K-Rac. Pero the one hand, hindi pa siya naglanding noon. Pinasa na agad kay Mark Cruz, and Mark Cruz being aggressive. Mark Cruz, akala natin layup na ganda ng pasa doon ni Nambatak. Pero yun nga, yung big 3 natin ng Letran, Nagsama-sama. it was Nambatak to Mark Cruz, and then the tip in by K-Rac, Kevin Racal. But I'm sure Mark Cruz wants to take that back kasi nga confidence booster sana yung layup na yon. Pero 2 points pa rin galing kay Kevin Racal. Huli ka, boy, sabi ni Jom Soliano kay Zach Nichols. Naagaw ni Luib. Mark Cruz, free for 3. Wala pa rin. Isa pa lang ang 3 puntos ni Mark Cruz ngayong araw. And Ray Nambatak just doing it all. Aggressive on both offensive and defensively. Talagang ibang klase ipinapakita ni Ray Nambatak. And
even worse dahil pangatlong personal na ni Giovanni Halalon. I think pang-apat na niya yun, Dre. Remember, 2 fouls siya early in the game. So ito, I think, 4 na. Pero itong si Dominic Escobania supporting Giovanni Halalon. Thanks for this stop from Siaba Games all the way from SG. Alam naman natin, Giovanni just came off a stint dun sa Sinag Pilipinas team na nag-represent sa atin dun sa recent SEA Games sa Singapore. And I also want to say hi dun sa Perlas team naman. Kasi may friend ako dun, si point guard nila, Beda, is watching us today. Friend? Friend ko from the Perlas team. Friend mo lang siya? Well, Hindi ka ba nahihiya sa Daes family? Kina Mikael at sa pamilyang Daes? laglagan pala, Dre. Hindi. Nilaglag mo ang iyong sarili, kaibigan Mikey. Oh, hello na rin kay Miss Bea Daes at sa Perlas players. Maraming salamat. Lamang na ng 12 itong Letran. They just tied their biggest lead. Binalik ni Coach Jerry si Dionce Holtz. Kahit may 4 na foul, Tano is also back. And there is the Phil Canadian gunslinger. No-go from 3. Di niya pa nakukuha ang init niya mula sa labas ngayong third quarter. Nambatak has all week to shoot. In and out. Luib has it. The kick out to Mark Cruz. Buenas din talaga itong letra, no? Para ang bola napupunta sa kanila. And the offensive rebounds, madikit sa kanila ang leather. Nambatak trying to shake off Holtz. Sarili niya na-shake doon. Halalon gets the pass, gets the layup almost. Minintes ni Halalon. Basket na, naging bato pa. Mark Cruz. Cross court to Racal. Back to Luib. And Letran says, let us be patient. We have the lead. Luib to Jom Soliano. Tapikan. Mapupunta kay Kevin Racal. Pinag-isipan. Lumapit si Racal. Wala pa rin. Sino naman nakakuha ng bola? Nakapula. basta nakapula, siya nakakuha ng offensive rebound. Kanina pa to, Andre. Racal. From the outside. Wala. Nakapula na naman, Andre. Parang gusto na nga pumasok ni Coach Jerry Codiniera sa loob eh. Ako na kaya ang rebound Oy. para dito sa team ko. Sabi ni Defense Minister, rebound naman kayo. Gusto ko ng rebound. Mark Cruz. Racal, pinag-isipan. 3 to shoot. Racal, 2 to shoot. Racal, wala pa rin. Yun, Akala ko offensive naka-asul rebound. lang, naka-rebound. Nagulat ata si Zach. Na-asul lang, naka-rebound. Medyo bumaga doon, pero ito na naman siya. For 3. Nichols, sabi niya, wala pa rin. Tano has it. Inside to Dionce. And all alone is Giovanni Halalon. Now has hit 8 points today with 2 minutes remaining in the third quarter. Pero itong aggressiveness ng Letran on the offensive board, medyo mapapasama rin sa kanila to. I can see everyone is huffing and puffing. Kailangan nila convert. Hindi sila nakaka-convert kahit nakakuha nila lagi. Luib, ginamit ang pick ni Jom Soliano. McJur Luib, the kick out to K-Rack. 3 for 3. And yes, mula sa 3 para kay Kevin Racal. At flying kiss pa siya doon sa fans ng Letran. Ang ganda nga naman ng game na to. 13, pinakamalaking kalamangan ng Letran. Tano, medyo disorganized ang Arellano ngayon, but Salado will try to answer back. Ang maliit na mama sa hardcourt, nakakuha ng rebound si Ant-Man Mark Cruz. To Racal, can he make it back-to-back trace? No. Nakapula na naman, Dre. Sinambatak, no? Nakapula na naman itong sais ng Letran na si Ray ng Batak. Hindi niya pinapahiya yung dating sais. Nakamukha ko daw na si Kevin Alas. K-Rack hitting that tray earlier for his third conversion from beyond the arc with 20 points now for Kevin Racal, who's just averaging 11 per outing in NCAA Season 91. JP Calvo bumalik na sa laro para sa Letran. Pinahinga muna si Ant-Man ni Coach Aldinayo. Zach Nichols to Giovanni Halalon. Halalon using that big setup by Enriquez. Allen, nice look inside by Allen Enriquez to Dionce Holtz, who now has it. Kaya binalik ni Coach Jerry si Dionce para sa ganung bagay kahit may 4 personal foul siya. Para makahanap naman sila ng offensive rhythm itong Arellano, Giovanni Halalon. Grabe yung depensa ka sa kanya ng Letran. Kung tignan nyo lang, every after a ball screen, either double o switch. Pero kita mo naman, pati sa opensa, ito na naman ang Letran. Sure, Louis, inista mo na para sa kanyang unang yes mula sa 3. He now has 5 today. Nakakahawa.
Itong intensity ng Letran, pati tayo dito, Andre, nagkakagulo na. 62-48. This is the biggest lead of Letran at 14. Yonsei Holtz, can he stop the bleeding for Letran? No, babalik ang bola para sa Letran. Arellano's wounds just continue to bleed. And more bad news as we take a look at this three-pointer. Uy, ang tagal niya sa ere doon, Andre. Huwag mo bilangin yung slow mo. Louib gives Letran their biggest lead, kaya inupo, may luxury si Coach Alden Ayo na iupo yung Jom Soliano, iupo yung Reynang Batak, iupo yung Kevin Racal at Mark Cruz. Alam mo, hindi masyadong napapansin ang nabibigay nitong si Kevin Racal sa Letran. Hindi lang yung scoring niya, do it all Racal. Lahat kaya niyang gawin, lahat kaya niyang ibigay para dito sa Letran Knights. Calvo, nabitawan ng bola, Onggulo, napulot, Ortega, Nichols has to fire. That won't count even if it went in. Sabi natin mga opisyalis, and it was a huge third quarter para sa Letran Knights despite that basket from Giovanni Halalon Louib to Kevin Racal for his 20th point today. And Louib chipping in with his own 3, 62-48, heading to the fourth and final quarter. Letran community ng 6-0. Oo, pero itong Arellano bumabawi. 5-1, 5-1. Then joke lang. Go Arellano naman ang sinisigaw nitong fans ng Arellano. Bong Quinto is back in the game for Coach Alden Ayo. Mark Cruz also is back. Here's Ant-Man. The pass by Ant-Man, too strong. Alam mo naman si Ant-Man, kahit maliit, malakas yan. Nagulat din ata doon si Mark Cruz, ang lakas ng pasa niya. Alam mo, nakakatawa nung pinag-usapan namin ni Mark Cruz. Kung magkausap kami, sabi ko, okay ba yung binigay ko sa'yo? Sabi niya, oo. Kaya lang, hindi ko pa napapanood yung Ant-Man noong time na yon. Pero I'm sure, napanood niya na ngayon. I'm sure, siya nga ang Ant-Man ng NCAA. 62-48, lamang ng 14. Itong Letran. Arellano has one more quarter to come back and even close in on the lead. Nichols. The back shot is good for Zach Nichols. Kung hindi umubra ang outside shot ni Zach, papasok daw siya, sabi niya. That's a good sign for Zach Nichols. Sa ilalim niya muna kunin yung kumpiyansa niya. Then maybe later, pukul-pukul siya na naman siya from the outside. And sooner or later, masushoot na niya yan. The 5 on the floor for Letran, Mark Cruz, Bong Quinto, Felix Aprico, at si Jeric Balanza, at si Ray Publico na rin. Nasa loob para kay Coach Alden Ayo. 4 to shoot. Mark Cruz has to fire away. No. Nichols gets the rebound. Sabi niya, teka lang, we don't have the numbers. Let's slow it down. Nichols to Kent Salado. Salado orchestrating the offense. Back to Nichols. Back to Salado. Now to David Ortega. Ortega has the ball. Salado is open for 3. Wala pa rin sila mula sa labas. And Ortega gets the rebound. Nichols will fire away. And the gunslinger, Bill Canadian gunslinger, knocks it down for his second three-pointer today. He now has 8. Yan na yung inaantay ng Arellano community, Mikey. At hindi tayo pinaiya doon ni Zach Nichols. Saktong-sakto after an under-goal stop. Gave him confidence. Ito na, sa labas na pumukol ang Canadian gunslinger. Tingnan natin kung paano sasagot itong Letran Knights. In and out. Para na kay Ray Publico. Alam mo, papasok na, no? Ortega. To Onggulo. The 18-year-old, Onggulo. Ganda ng intention. Napunta kay Enriquez. Kay Onggulo. Enriquez still has it. Enriquez! Foul called on the 18-year-old. Tingnan mo naman, pinatabi niya lahat doon para makaangat si Enriquez. Talagang pinatabi niya lahat. Tabi. First personal foul called on Onggulo. And look who's down. Kent Salado. Looks like kinakramps itong si Kent Salado. Tinulungan siya kagad ng kanyang mga kakampi. At ngayon, pupuntahan natin si Myrtle Sarosa. Puntahan si Myrtle. Traffic. Ayan na si Mert. Andre, alam mo ba, napaka-exciting ng game natin ngayon. Pero hindi lamang mga students mula sa ating NCAA colleges ang nanonood. Meron din tayong mga students mula sa iba't ibang mga schools. At ngayon nga, kasama ko, napakaganda. Hi, Nicole. Nicole, what brought you here sa San Juan Arena to watch NCAA Season 9? No, actually, I'm supporting a friend, Mark Cruz. So yeah, I'm here for Letran, even though I'm not from Letran. But yeah,
I love the thrill of the games. Grabe close fight, so parang talaga nakaka-excite. Just like last time, I was also here. Paano mo pinapakita yung support mo para sa iyong kaibigan? Basically, we just cheer as in all-out support. And yeah, pumunta kami pa games. Thank you very much for supporting NCAA. Ayan, balik muna sa iyo, Andre. Thank you, Myrtle. Tatanong ko sana kung pwede mong tanungin sa kanya kung anong feeling na Ant-Man ang tinawag natin dyan kay Mark Cruz. Tanong natin, Mertz, pwede pa ba? Abot pa ba, Mertz? Tinatawag natin Ant-Man ang iyong kaibigan na si Mark. I'm sorry. Ano yung feeling na tinatawag nating Ant-Man ang ating kaibigan na si Mark? Ang cute kasi yung tinanong din nga siya kung nafe-feel niya, okay lang daw, pero ang cute, ang charming ng Ant-Man, diba? Na favorite superhero na namin yan. Ayan, balik na sa'yo, Andre. Andre, Oh, thank you, una Myrtle. sabi, friend. Ngayon, cute na. At charming. Naging charming pa. Oo Friend nga pa ba yun? Naiinggit ako eh. Pero medyo Sana tawagin din akong Ant-Man. Pero medyo nako-conscious ata dito si Mark Cruz. Only 1 for 14 from the field today. Pero alam natin na palaban pa rin. Kita mo yung Ant-Man nasa ilalim. Laban lang. And Ongolo stepping out of bounds. Balik ang bola sa letran. 9 na puntos ang hinahabol ng Arellano. Pinakamalaking kalamangan kanina hinahabol nila ay 14. Tingnan natin doon. Maraming salamat sa ating direktor. Tama nga naman, stepping out of line. Etong si Ongolo. Thank you, Director Abet Ramos. Jack Palanza! Akala ko huli ka, boy, ang sasabihin ni Ongolo, pero tinawagan ng personal foul. Pangalawa ni Ongolo. Palanza. The rookie. Yes, the 6'3". Rookie sensation and that expectations para dito kay Jeric Palanza. So he is back at the line. Jeric Palanza, ang sinasabi nga na habi ni kasama natin Coach Hammer, akala niya na potential to maging Rookie of the Year. Hindi niya pa nakukuha yung rhythm niya. Galing din sa Letran Squires program yan. Stands about 6'2", 6'3", weighs about 170. And this guard was born in Manila. Makes both free throws. Holtz coming back in for Ongolo. They need, again, offensive presence down low. Kaya ito na si Holtz. At hindi yan yung pwesto niya. Ortega, hinihingi ni Enriquez pero nakuha ni Nichols! And Balanza gets the rebound. Balik ang bola kay Mark Cruz against Nichols, pero sabi niya si Halalon. So it's a Halalon and the Cruz, the matchup that we've been hyping earlier. Mark Cruz from the parking lot. No-go. Holtz with a quarterback pass to Halalon. Saktong-sakto para kay Giovanni Halalon with his 10th point today. Credit the pass and the assist from Yonsei Holtz. Mala Tom Brady ang pasa doon. Kanina, hindi Yonsei Holtz na ginagawa ni Giovanni Halalon. Pero si Yonsei, ganda ng pasa. Quinto, attacks. Quinto, nabitawan ng bola. Natapik down ng naka-asul, kaya bola pa rin ng Letran. Some substitutions as we take a look at this fast play of the game. Brought to you by Smart. Live the Smart life. Reversal of roles yun, ha? It was Holtz passing to Halalon instead of the other way around. Oo, nagkabaliktad sila doon. It is underrated yung mga ganong passing pasa. Baseball pa, saktong-sakto. Hindi kinailangan bumagal. Hindi kinailangan bumilis nitong si Giovanni. Ito si Nichols, hindi magpapaiwan. Uy! Namintis pa doon ni Enrique. Sabi niya, one more try. Wala pa rin. Halalon. Punta naman, binigay ni Halalon, binigyan ng big, pero na-block na doon si, at yun yung touch pass ni Soliano kay Kevin Racal. Talagang magkakilala ang koponan nitong Letran. Yung passing, nagkakaamuyan sila, yung mga ganun pang touch passing. Kanina pa natin nakikita yun, Mikes. Oo, importante lang walang mabaho sa kanila kasi sabi mo nagkakaamuyan nga tong mga to. Pero kita mo naman sa laro nalalabas nila. Talagang kilala nila ang isa't isa. Kaya pa yan! Go AU Chiefs! Kaya pa naman talaga, 5:20 to go. Only an 11-point lead and anytime pwedeng pumutok itong shooters ng Arellano. Surprising stat, Andre, like what we were saying during the pre-game. Itong si Giovanni Halalon nga ang bus driver ng Arellano. Only 4 assists. So, like what we said, tanggalin mo si Giovanni sa equation na to, may hirapan itong Arellano Chiefs.
tawag kay Reyna Batak. And ang Batak, tinawagan na ng kanyang una pa lang na personal foul, pangalawang team foul ng Letran sa fourth and final quarter with 5:20 remaining. Can Arellano still come back? Cadavis. Nichols, this is big. Yes! Mula sa 3. Para kay Jack Nichols, ilista mo na ang pangatlong 3 puntos ni Jack Nichols today with 11. And they need to start their run now if they want to get back in this game. Ito na, binalik na ng Letran yung starters nila. And Kailangan. I'm sure ito na yung magtatapos ng game na to. Starters against starters. Kanina, second unit laban sa second unit. Rakal, gusto ibigay kay Soliano. Munti ka ng maakaw ng Batak. Nakabingwit pa ng napakalaking isda. Make that a foul from Julius Cadavis. His 4th big foul today. 3rd team foul for Arellano. And that was that basket from Nichols inside and outside for the Phil-Canadian gunslinger. And ulitin ko, he got that. Yung confidence niya nakuha niya dun sa under-goal stop niya kanina. Yung unang-unang pinakita, yung drive niya ngayon. After that, dalawang sunod na 3 points. Ayun yung mga foul na ayaw ng mga coaches. Yung mga Bailout fouls na binigay ni Cadavis doon kay Batak sa labas pa. Fade away na yon at naka-fish pa ng foul itong si Ray ng Batak. double-double na pala. Andre, itong si Ray. That's right. Batak gets that free throw and 11 and 10. Batak now with 12. Make that 13. Coach Alden Ayo with a Nakasmirk. smile. Nakasmirk. Medyo deceiving yung smirk. Hindi mo lang kung natutuwa o hindi. Binangga ni JP Calvo. Itong si Giovanni Alalo and Coach Jerry Codiniera. Hindi natin maipinta ang mukha ni Coach Jerry. Tingnan natin ang free throw story. Ibang klase at ang laki. Ba talaga yung disparity dyan? Tingnan natin. Next. That is coming from the aggressiveness of Letran down low. Nakakuha sila maraming offensive rebounds, nakakuha sila maraming putback. Kasama na dun yung free throw. 32 already for Letran. Itong si Cadavis. Lumalas mura pa. 5 and 19 to go. 9 points lang to. And the guy who just averages 5 points per game, Julius Cadavis, now has 9. Second personal, tinawagan kay Nichols. Panurin muna natin itong galaw ni Julius Cadavis inside for the strong move of the game, brought to you by Smart Lift, the Smart Life. Eto na, the big three back in the game for Letran. As for Arellano, hindi na nakabalik since nung bumagsak doon yung konduktor nila na si Ken Salado. Mark Cruz. Nahanap si Batak. Batak, sinishake ang mas malaking defender niya na si Holtz. Batak fires away, masyadong malakas. Nailang sa depensa ni Holtz. Halalon. Nakita si Nichols. Nichols fires away. Wala. And Holtz gets the rebound, fires away, and it's good. For Beyonce Holtz, who now has 10 points and 6 rebounds for Coach Jerry. That was a good move by Deontay. When he got the ball, he realized na si Marcus yung karap niya. Tinira niya kagad. Pero itong si Kevin Racal really showing us yung experience niya. Relax lang tayo, guys. Akong bahala sa inyo. May 24 puntos na si Kevin Racal. He just averages 11 points per game. Sumagot naman si Julius Cadavis na may 11 na ngayon, but they have to play defense, Mikey. Kasi nakakapuntos na sila, but they have to make some defensive stops. Nagpapalitan lang sila. Itong palitan na to will favor the Letran Knights. Of course, lamang sila ngayon. Kaya ito, kailangan makakuha ng stops nitong Arellano Chiefs. And we will see. Ito na. Ayun na ang sinasabi ko. Nabitawan ni Luib, agawan ng bola, bagsak ang tatlong players, si Donald Kumaro, si JP Calvo din yata. Hindi, si McJure Luib, tingnan natin, magbibitawan ni Luib Natapik doon ni Halalon. So that was a good tap from Giovanni Halalon. Yung sinasabi natin na defensive stops na kailangan ng Arellano, mukhang makukuha nila dito dahil ang kalamangan is back to single digits, 71-64 with 2:56 remaining. It's still an eternity of basketball. Kayang-kaya pa ng Arellano to. Also, we know them as the team na talagang tatakbo at tatakbo. Fast-paced game, sanay dito ang Arellano. Kaya kayang-kaya nila umabot sa mga ganitong deficit.
McJerluif is tasked guarding Giovanni Halalon. Gio, nice fake by Gio. Gio, the move, wala. Mintis doon si Halalon. Cadavis will get the ball. Nichols, this is a big one. Wala, and Cadavis gets it. Napakalaki, handa ng mag-erupt itong arena at ang crowd ng Arellano muntikan nang tumalon sa kanilang mga upuan. Mark Cruz is the epitome of heart over height. Solid! Rock and roll! To the world. Woo! Thank you, Dondel. And back at the line, ito si Julius Cadavis. Cadavis, wala. And this is when the importance of free throws come into play. Diba, Dre? Alam natin ito, importante yung mga free throws sa ganito, lalo na pag ganito kadikit yung laban. Alam mo yan. Ayun, eksakto na i-shoot ni Cadavis. And that brings the lead down to 6 na lang with 2:30 to play. At press agad itong Arellano. 4 of 5 at the line si Julius Cadavis today. Tingnan natin kung makakuha pa ang Arellano isa pang agaw at defensive stop. McJerluif, hinahanap si Kevin Rakal. Ang highest pointer today. Rakal inside, wala. Rakal ng batak. Nakuha ng Arellano. Halalon to Holtz. Holtz decides to fire. Yes! Mula sa tres para kay Zachary Nichols. And he cuts the lead of Letran to 3, 71-68. Ayaw ng malapitan, Dre. Gusto ko sa labas. Mark Cruz, bumawi! Yes, mula sa tres. Sabi naman ni Mark Cruz, ilista mo na ang pangalawang 3 puntos ni Mark today. Sinagot lang yung 3 ni Nichols, binalik sa 6. Ibang klase itong larong ito. Sabi ni Mark Cruz, ay, itong rest ni Nicole. Ako naman. Tingnan natin kung makakabawi ulit dito ang Arellano. Ganda nung hanap sa loob, and Holtz Mintis. Malaki yun para sa Arellano. Mark Cruz, binabantayan ni Nichols, sumizigzag na hanap si Luib. Luib, binalik kay Mark Cruz. Sabi ni Coach Jerry Codinera and Coach Barry Tobias, pag may basket ang Letran, timeout sila. Grabe naman talaga yung kumpiyansa nitong Mark Cruz. He's been missing all game long, misfiring all game long. But when they needed it the most, pero ito muna, si Zach Nichols, off balance pa yun, pero ititira ko yan, Dre. Pero right after, ito, malas siya today, pero who cares? I'm gonna throw it up and make it the next time I get it. And napaka-important, maybe the biggest shot and the most important shot of the game. Sabi ni Mark Cruz, relax, steady lang. Mark Cruz, who is averaging 17 points per game, close to 18, 17.6 to be exact. He just has 8 today. But they have the lead, 76-68. With a minute and 14 remaining, sabi ni Coach Jerry Codinera, time is not on our side. Pag-usapan muna natin dahil kaya pa ng Arellano. Tingnan natin, kami po yung magbabalik. Ang ganda daw ng laban. It's hashtag CSJL, VSAU, and NCAA Season 91. Back-to-back threes from both teams. Grabe yung laro. Sabi ni Geo, layuga na sanity. Maraming salamat sa'yo. Itag niyo lamang kami. It's at Andre_Felix and it's at _Mikey Reyes. And at Myrtle Gale, kung may gusto kayong sabihin, kay Myrtle Sarosa. Bola ng Arellano. A minute and 14 ang nalalabi. Will Letran get its 6th win and be the solo leader at the top of the team standings? Can Arellano make a comeback here? Nakuha ni Gumaru. Gumaru to Nichols. He's been hot in the 4th quarter. Short from the outside si Nichols. Dionce says, ako naman. Wala. Cadavis, kinukuha ang bola, nakuha ni Mark Cruz. Mark Cruz, zigzagging, binangga ni Donald Gumaru. At si Ant-Man, talagang binabraso dito. He is not the tallest player, but he has probably the biggest heart on the floor. I'm talking about this guy from Bulacan, born in Quezon City, played for the Letran Squires in high school, his 5th and last playing year.
for Letran. 22-year-old, 5'6", Mark Cruz. Ang sarap kalaban itong si Mark Cruz, Andre. Before we've had matchups, talagang hindi papatalo itong si Mark Cruz. Minsan, shootan mo yan, talagang babawi at babawi yan sa kabila. And again, underrated yung 3 points na doon. Very, very crucial. And the attitude of Mark Cruz, buong laro, malas ako, okay lang, titira ko pa din ito. Kasi alam naman niya na kailangan siya ng Letran to win these kinds of ball games. And both sides of the floor, Andre. Nichols has to fire away. Time is not on their side. Halalon loses the ball with 35.7, and the Arellano community know it. And the Letran faithful smell it. It looks like they're going towards that 6-0 record. As you take a look at the banner is out for Letran. Abangan nga ang Pinoy Pride bukas alas 12 ng tanghali. Ngayon, tuwan-tuwa ang mga Letran faithful na posibleng makuha ang kanilang pang-anim na panalo. Halalon with 5 assists and 5 turnovers today. He was the leading assist man of NCAA Season 91 heading to today's game. And during the pregame, we pointed that out. We wanted to see how Letran can stop Halalon's assists. And kita mo naman talagang handang-handa sila today para dito kay Giovanni. At nasagot yung tanong natin kanina na mas gusto mo bang pagawain yung Halalon ng puntos o assist? And it looks like if you stop Halalon from having those wonderful assist games, you stop Arellano. And that's what Mark Cruz and the Letran Knights did. That was a good sportsmanship from Mark Cruz and Giovanni Halalon, the bus driver, and Ant-Man talking to each other. And final score for today, 77 for the Letran Knights, 68 for the Arellano Chiefs. Let us take a look here, Mikey, at what Letran did. It was that man having a field day. Kevin Racal with 24 today. Do it all, Racal. Sinasabi nga natin. 24 points, pero yung intangibles, pinakita rin niya. Ang daming minuto din na nilaro itong si Kevin Racal. At his intensity never faded. Kaya nga naman, at gusto ko lang i-point out yung community ng Letran. Every game, nandito sila talaga. So I guess this is their 6th man. That was huge, and what a huge game by Kevin Racal with 24 points, 5 rebounds, 2 assists, and 1 steal para dito kay K. Rack. So congratulations para sa Letran community at sa mga estudyante na mula pa sa Intramuros, Manila for bagging their 6th win and still undefeated itong koponan na hindi sinama sa prediction sa Final Four ng ating mga analitiko before the season started. Games on Tuesday. Kami po muna ay magpapahinga ng ilang araw pero babalik ang aksyon mula pa rin dito sa loob ng arena sa San Juan. The College of St. Benil Blazers taken on the San Sebastian College Recoleto Stad na gustong manalo na natalo kanina ng EAC Generals. In the main game, this will also be huge. The Colegio de San Juan de Letran Knights trying to go for 7-0, Mikey, against the Lyceum Pirates. Mikey, your last thoughts on this game? Grabe, yung point guard matchup natin. Parehas silang medyo minalas today. Pero Mark Cruz coming up with a huge 3 and huge free throws for Letran. Pero of course, the whole game, do it all, Racal. Thank you, Mikey. Kanina nga po, tagumpay ang San Sebastian sa make that ang EAC San Sebastian 77-71 at panalo ang Mapua sa Lyceum 109-95. Ngayon naman, Letran ang nagtagumpay getting their 6th win. Wala pang talo against Arellano 77-68 for our director, Abed Ramos. For our courtside reporter, Myrtle Sarosa. My partner, Mikey Reyes. Always a pleasure, my friend. I will see you again next time. This has been Andre Felix saying, have a great weekend, folks. At laging manood ng NCAA Season 91, ilabas ang galing dito lamang sa ABS-CBN Sports and Action. God bless you all.